Naghanda ang Commission on Elections para sa inaasahang pagdagsa ng last-minute registrants ngayong huling araw ng voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa Cebu naman, nagluluksa mga katrabaho ng isang pulis na aksidenteng nabaril ang sarili. Yan ang unang balita ng host ng GMA Regional TV Live na si Nico Sereno. Nico, maimuntag. Yes, Ivana, isugod pa sa ospital si Police Patrolman Efren de los Reyes Jr., 34 anyos, matapos umanong aksidenteng mabaril ang kanyang sarili noong linggo. Inihahanda raw ng pulis na si Police Patrolman Efren de los Reyes ang kanyang service firearm bago pumasok sa trabaho nang makarinig ng putok ng baril ang kanyang mga kasama sa bahay. Sa investigasyon ng pulis, nasa guest room ng kanilang bahay sa Karkar City, City de los Reyes nang mangyari ang insidente. Tinamaan sa tiyan ang pulis. Nadala sa ospital sa Cebu City, City de los Reyes pero binawian ng buhay nitong linggo ng hapon. Mahigit 2 taon nang nakadistino sa Talisay City Police Station, City de los Reyes bilang miyembro ng Intelligence Unit. Plano ng Karkar City Police na ipa-autopsy at ipa-paraffin test ang bangkay ng pulis habang hinihintay pa nila ang desisyon ng pamilya nito. Naka-half-mast ngayon ang watawat sa Talisay City Police Station bilang pakikiramay sa namatay na pulis. Dako na mo nga kay subo din sa opisina sa naitabo nga gahapon. Din karon na nga to ang nanatay gi-assign nga personnel na to din sa station nga directly nga naa dito karon sa family. Unsay mga kinahanglanon nga assistance na among ma-provide po din sa atong opisina. Pumalo na sa 254 ang bilang ng mga tinamaan ng diarrhea sa Batanes base sa datos ng provincial government mula December 15, 2022 hanggang January 26, 2023. Pinakamaraming kaso ang naitala sa Bataan Island, 151 cases sa Basco, 40 sa Mahatao, 34 sa Ivana at 15 sa Uyugan. May 14 na kaso sa Itbayat Island, 50% sa mga tinamaan ay edad 1 hanggang 5. Nakakuha na ng rectal swab sa mga pasyente pero pahirapan umano ang pagpapadala nito sa Center for Health Development dahil sa masamang panahon. Nagsimula na ang chlorination nitong nakaraang linggo. 1 hanggang 3 beses ang sanay water treatment pero wala na raw supply ng chlorine sa probinsya. Nakahingi kami ng chlorine from Itbayat pa pero kulang. Chlorine po, ma'am, walang-wala. Buong Batanes wala, ma'am, eh. Kahit PH wala sila. Na-forward naman natin yung concern natin regarding sa additional purchase ng chlorine. Negatibo sa coliform ang mga water refilling station sa lugar pero panawagan ng otoridad magpakulo pa rin ng inuming tubig. Matapos ang 1 at kalahating buwan, magtatapos na ngayong araw ang voter registration para sa October 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Sa Bacolod City, inaasahan na ang pagdagsa ng mga hahabol upang makapagparehistro. Simula nitong weekend, mula 500 ay ginawang 600 kada araw ng COMELEC Bacolod City ang maaaring ma-accommodate, ngunit nasa 200 lang raw ang nagpaparehistro. Nasa mahigit 11,400 na ang nakapagparehistro sa lungsod ayon sa COMELEC Bacolod City. Sa kabila ng kanyang edad na 98, nagtungo sa Iloilo City COMELEC si Lola Nieves para mag-update ng kanyang voters record. Hindi raw kasi ito nakaboto noong nakaraang taon kaya nagpa-reactivate ito para makaboto sa darating na barangay at SK elections. Reactivation. At kaya gusto ko man makaagom sa pano. Kasabay ni Lola Nieves, ang mga kabataan na magpaparehistro naman para makaboto sa SK elections. Target ng Iloilo City COMELEC na makarehistro ng 6,000 na botante at positibo ito na maaabot ang target sa huling araw ng registration. Sa Lipas City, Batangas, binuksan ang voter registration para sa barangay at SK elections sa mall. Humabol si Suzette para makapag-transfer ng rehistro bago ang deadline. May trabaho po ako. Ngayon po, wala pa akong work. Kaya po, ito po yung time ko para makapagparehistro po dito. Ayon sa COMELEC Lipa, inaasahan na raw nila ang ganitong eksena sa huling araw ng registration. Tapos na ang satellite registration sa maraming lugar, kaya may mga humihiling ng extension. Pero giit ng COMELEC, hindi na ito palalawigin pa. Per the chairman of the COMELEC, si Chairman Erwin Garcia, George Erwin Garcia, hindi po tayo mag-extend ng registration. Sa huling tala ng COMELEC, mahigit sa 52,000 na ang mga nagparehistro sa lalawigan ng Batangas mula noong muling buksan ang registration period noong December 12, 2022. Ivan, isa nga sa tinitingnang anggulo ng opisyal ng Police Regional Office 7 ay kung wala bang foul play sa pagkamatay ni Patrolman Efren de los Reyes Jr. At yan ang pinakahuling balita mula sa iba't ibang probinsya ng bansa. Abangan mamaya dito sa Central Visayas ang GMA Regional TV Live alas 8 na umaga pagkatapos ng unang hirit. Salamat, Nico Sereno. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.